Hi, magandang araw po. Ako po si Kadox. Maraming salamat po sa pagbisita nyo sa aking channel. Bahagi ko lang po sa inyo yung aking PIN. So, dumating po siya ngayong February 28 sa amin o sa akin po. Bali na-request ko po siya noong December 11, 2020. So, ngayon 2021 na po. Bali, kulang-kulang po 3 buwan bago siya dumating sa akin. Bali, hindi ko na hindi ko na po ito kinailangan kasi na-verify ko na po yung aking address sa pamamagitan ng PIN troubleshooting sa AdSense. So, kung may AdSense na po kayo o pag-login na po kayo, nakapag-login kayo sa Google AdSense, so ilalagay niyo yung address niyo, pangalan niyo, at Google email account nyo. So, kailangan yung ilalagay yung address sa AdSense ay parehas lamang doon sa kapag halimbawa gusto nyo ma-verify na hindi na kayo dadaan dito. Yung ilalagay yung address dapat parehas doon sa ID na ipipresent nyo sa AdSense. Kaya mabilis lang po kayo ma-verify na hindi na kailangan ng PIN. So, ang mangyayari sa inyo kapag inabutan po kayo ng 4 months at hindi pa po ito dumarating sa inyo, pwede po matigil yung inyong ads sa mga video po ninyo. So para hindi po kayo maabutan ng di kayo maabutan na maputol yung inyong mga ads sa inyong mga video, gawin nyo po yung ginawa ko, PIN troubleshooting. So may mga question po doon sa help. Kailangan lang po natin makatatlong send na makaapat na send ng pin request. So bali counted na po yung pag nanghihingi na po tayo ng isa. Bali, so umpisa kagaya nung nag-request ako noong December 11, isa na po yun. Every 3 weeks po ang pag-request ng pin. So pag hindi po siya dumating at nakaapat na request na po kayo ng pin every 3 weeks, pwede na po kayo mag-pin troubleshooting ng hindi na kailangan ng maghintay ng 6-digit pin na manggagaling kay YouTube o at Google AdSense o kay Google. So, pag nagawa nyo na po yun, saka po kayo mag pin troubleshooting sa AdSense. At i-present nyo yung ID nyo na parehas po sa nilagay nyo nang nag-login kayo sa Google AdSense at sa ID nyo i-present nyo. Saglit lang po yan, mga 5 minutes. Ma-verify na yan, mag-i-email sa inyo na congratulations. At dito po nakalagay yung address ko at yung saan po nanggaling itong Google AdSense. So, tatanggalin niyo po natin yan dyan. Tapos, may 6-digit pin po sa loob. Para naman sa topic po natin ngayon, ito po. Ito po ay isang plug. Bakit may butas po itong plug? Siyempre, yung hindi ko pa po alam, nung unang pumasok po sa aking isip, kung bakit may butas po ito. Kasi, pagkarinig ko lang din po sa kanila nung una. Kapag ganito daw po yung appliances nyo, butas yung kanyang paa, ay sabi nila ay original daw. So yung hindi imitation, hindi gawang yung gawa-gawa sa tabi-tabi. So medyo nag-search po ako. Ang mga lumabas, una po, yung sinauna daw po, kaya po may butas daw yan dahil nilalagyan daw po yan ng padlock in case daw po na umalis yung parents sa bahay, nilalak po nila yung mga plug. Kung sakasakali po yung mga bata maglaro ng saksakan, hindi po nila to basta-basta maisasaksak doon sa outlet kasi meron pong padlock. At isa po pong na-search ko, halimbawa ito po yung saksakan. Once kasi po na ipinasok yan dito sa saksakan na yan, meron po yan dyan, ayan, ito po. Pag ipinasok po yan dyan,
itong butas, bali pag pumasok itong butas, pag dumaan po dito sa pagitan ng ito, dyan po, makakanal siya. So hindi siya agad-agad mabubunot kasi bigla siyang babara dyan. So kaya pag iplinag mo siya, kailangan po ng puwersa para matanggal. So yun po yung isa rin po sa dahilan kung bakit may butas itong ating plug. At isa pa po, kaya po rin po may butas ito dahil kapag halimbawa tester po kayo o magte-tester kayo ng itong linya ng kuryente, tutusok nyo lang po dito sa loob at hindi na po mahirap para halimbawa idikit-dikit pa natin ng ganyan. Tutusok lang ng ganyan po, tusok lang po sa loob. So magiging mas madali po yung pag-tester. So kung mayroon po kayong alam na iba kung bakit po may butas to, paki-comment na lang po at para malaman ko rin po. Guys, meron tayo ditong chinelas. Ito yung chinelas ng aking anak. So ito, repair natin to. Kita nyo naman, ito ay natanggal. So kadalasan kasi ng mga ganito, ang nasisira talaga itong pinakadahon dito. Kung natatanggal, kung hindi siya dito natanggal. So sa case nito, dito siya natanggal. So re-remedyohan natin siya. Kasi meron na rin akong ganito na nangyari. Ang ginawa ko, ganito guys. So ito siya. Matagal na po ito. Siguro mga nasa 7 buwan na ko lang ginagamit na itong ginamit ko kasi kung pandikit, ganun lang din po ang mangyayari. Matatanggal lang din po. So ginawa ko siya ng tornilyo, kaya matibay po siya kahit anong klaseng hila, hindi po siya natatanggal. So ganun din po ang gagawin natin dito. Medyo kapal naman po siya, so kakayanin nyo yung tornilyo na ilalagay natin. So dapat mag-tornilyo tayo. Gagamit tayo nito guys. Ito. Yan, kasi kailangan niya para papasok siya natin dito. Tapos meron tayong tornilyo dito. At hindi lang tayo dito ng tornilyo ng mga gamit na. Tapos nakahanap ako. Ayan. Hindi siya ganun katangkad. So pag itinornilyo natin siya, saktong-sakto lang po siya. Papa, wali. Ito dalawa. Sakto po yung mga dalawa. So ngayon, gagawin muna natin. Ibabaw natin siya. Saglit lang guys. Ibabaw ko lang muna siya doon. So ayan na guys. Nailagay na natin. Yan, tornilyo. Hindi nga rin siya kasi nakanya. Kasi manipis siya eh. Ayan. Tingnan natin. Okay na siya. Guys. Parang guys yung nangyari. So ganun lang po ang pagre-repair ng chinelas. Addition po. Meron kami dito kapitbahay na tingnan nyo guys, ayan o. So kung nakikita nyo yung yung guys o, may ayan, so yan ay pugad. Ayan, may kapitbahay po pula kami dito ibon. So yan, titignan natin guys yung laman.
Actually, nakita namin ito dati. Yun pa lang. So, ngayon, titignan natin. Tingnan natin guys ha. So ayun guys oh. Ayun siya guys. Kung mapapansin nyo. Ayun. Ayun no. Ayun. Guys, oh. Ayun yung inakay. So, ayun siya guys, oh. May mga pakpak na siya. Ayun, inakay. Ayan. Dalawa siya, dalawa. Ayan, bitawan na natin. So maraming salamat po sa inyong panonood. At ako po uli si Kadox. At pakisubscribe na lang din po sa akin channel. Salamat.